na buhay mga Beli. Nasa farm tayo. So mga Beli ngayon, may food delivery tayo. Anjule, kape ka ba? Galing, kape ka ta. So mga Beli, food delivery sa bayan ng Mabalacat. So kay Ma'am Lai Flores yan, thank you. Tita Lai Flores. So mga Beli, may nag-overnight kagabi rito. Yun, mga barkada ni Kuya Jun. Lot, nagagamag yan. Mamanahit kang sawa-sawa dyan ha. Ayan. So lilinisin to. Ngayon mga Beli, merong ano rito ha, family. Ano ba to, Tres? Family reunion ng ano? Ando? O get together lang ng family Ando. Paano ba yung get together, Glam? Kasi parang banding-banding lang ngayon. Banding-banding. Kaya mga Beli, nilinis niya Adam to. Dami ka muna dyan dahil hindi makapasok tatay mo. Masakit na naman yung paa. So mga Beli, gluluto lang tayo ng 6 na putahe and then deliver natin sa Mabalacat. Shoutout kay Ma'am Lai Flores, Tita Lai. So siya yung pinagluto natin dati. Siya yung nagparty sa Angeles. Tan. Good morning po mga Beli. What is good in the morning, Mori? So mga Beli, nag-ayos na ng gulay sila Popo. So mag-adobo si... Kailangan adobo matuwayan ko. Sige, Banet. Kayo mga Beli. Adobong pata mga Beli. So meron tayong 3 kilos na adobong pata. Laurel. Black pepper mga Beli. So mga Beli, singgo yung Laman adobo citrus. Gatayin ko dito para hindi manikit mga Beli. So sa pressure cooker tayo nagluto para mabilis pong magpalambot ng pata. Yes. Tapos after lumambot na ito, gigisa yan ano. Ano to? Itlog po. Okay. Lalagay po tayo bawang sibuyas pala. Po. Bawang sibuyas po. Bawang. Ito na. Sige, bawang sibuyas. Sibuyas. Tapos si Jepoy mga Beli, ayan na, nag-marinate ng... Nagugas ka bang kamay mo? Opo, manis po yan. Kaya nagugat ako ng karne kaya nagugat dito. Ayan mga Beli, naglagay ng sibuyas singgo. So ito mga Beli, ma-marinate. Kung madaling salita, singkotya. Singkotya ano? Tapos yun na, pakukulan. Pag malambot na, igigisa sa bawang sibuyas. So singgo, naglalagay siya ng Mang Tomas. Instead na asukal ilagay niya, Mang Tomas po linalagay niya. Masarap mga Beli, tikman niyo po. Tapos nagpapakulo ng itlog ng pugo para sa sipoeg. Okay, takpan nyo muna yung karne boy. Lalangawin. So marinate mo muna yung fried chicken. So minarinate na ni Jeff yung fried chicken. Konting bawang lang, konti lang po. Konti lang ilulutuin kong ano. Pansit lang, pansit canton. Okay na yun. Chop mo na lang. Hey, so mga Beli. Mori! Isang bagsak! Tan. Po. Sigo, mabagsak din yan, oh. Mari mga Beli. Yan, so mga Beli, yan. Nagre-ready lang po sila and then, yan, tuloy-tuloy na tayo. Yun, thank you. Kaya mga Beli, mag-start na tayo magluto ng adobong pata. Adobong tuyot. Yun, Bawang. pata, adobo. Buyas. Buyas, mga Beli. Tapos nag-start na rin po pala mag-prito ng ayan, Chicken manok. fried chicken, mga Beli. Ayan mga Beli, isa lang po.
Belly, ito na yung ating pork pata. Yun. Lalagay tayo ng toyo. Paminta mga Belly. Laurel. Tapos pinagkuluan ng pata natin mga Belly. Lagay tayo ng Mang Tomas. Ayun mga belly. Yan na po yung Magpapatalis. Tapos po. Tapos lalagay tayo ng isuka mga Belly. Yung mga belly sa mga ano po, nagtataka kung bakit naglagay ng mga puno. Masarap po yung mga belly, try nyo po. Yan, may sari-sariling ano naman po tayo. Version na magluluto ng adobo. Dito tayo lang natin kumulo. Ay, matuyo. Matuyo. At magmantika. Tapos lagyan na ito mga Belly. So yung mga Belly, ito na yung adobo ni Hingo. Tapos fried chicken. So yung mga Belly, sunod-sunod na ito. Ginagawa na ni Jeppo yung cordon bleu. Yung mga Belly, start na tayo. May itsura mo, Tres. Mainit. So mga Belly. Ang camera, papakita ko lang yung itsura mo. Paano pag nakayuko ka pa? Kamamili na ito ako sa itsura ni Tres. So magluluto na tayo. So ano to? Sepo egg? Sepo egg. Okay, babawas na ako dito na. Chicken breast. Mga belly. Mamaya yung mamaya. Kita mo, Tres. Ayun. Butter bomb to be a chicken breast. Mga Belly, 3 kilos na Mixed veggies. gulay na. Go. Ano po yan? Sipo egg. Mixed veggies. Mga Belly, singkamas. Yun, tingin ka man. Sayote. Wala na. So mga Belly, wala tayong candle. Wala akong nabiling candle. So gagamitin natin yung cream of mushroom powder. Powder. Yan, same lang po yung mga belly. Yun, ham. Go, sayang. Pag yun. So mga Belly, isang butter din na linagay natin dito. So isa 3 kilos na mixed veggies. Sipo egg. Sipo egg. Okay mga Belly, loper mo na. So go, gatas. Pagting tubig mga Belly. Oh, excuse me ho. Yun, Sige, Nestle bakit? cream. Nestle cream, tsaka Alaska, Prada. Cream of mushroom powder mga Belly. Siya muna ilalagay natin. So dito mga Belly, yung cream of mushroom. So may konting alat na to. So, kaya ang pag-adjust dito, konting-konti lang.
Konting ano, chicken powder. Tapos konting asukal, black pepper. Ayun na. Tapos konting asukal. Then, meron pa yung chicken powder. Naubos na ba? Ubus na po. Black pepper. Wala na, gisa nyo na. Black pepper. Ano yan? Ito na, alin, tangga, itang... Yung powder, wala. Wala na. Hindi na paglabas. Sayad na ba? Meron pa, konti. Sakto-sakto pa dyan. Oh, Yung mga bali, chicken powder. yun. Ito ka ma. So mga bali, magdadagdag lang ako ng konti tubig. So masyado malapit yung ano natin. So yun. Okay, brown sugar. So mga belly time check tayo, 9:30. So kailangan alas 9, nasa biyahe na tayo. Okay mga belly, dagdag tayong chicken powder. Chicken powder. So mga belly, okay na to. So tikman na natin, go. Yun mga belo, oh. Creamy. Sura pa lang. Masarap na. Hoy. Kumain ako eh. Manado na beli. Ayos na mga kabeli. Ito ko malambot na din ng kulay. Yung lasa. Creamy. Okay na. Nasa na. Creamy, okay na. Yung alat, okay na rin. So mga belly, okay na to. So ano na tayo? Plating. Plating dam. Hindi ko mas. Tissue, pag-ipunasan yung gilid. Ito. Okay mga belly, start na tayo. Magluluto na tayo ng pancit canton. Tapos gagawa na lang tayo ng sauce ng cordon bleu. Tapos na tayo. Mga belo, gigisa na po. Chicken breast, chicken liver. Okay mga belly, timplahin natin tong... Ano yan, Fred? Sa ano po? Sa pansit. So mga belly, ang pancit canton hindi tayo Canton. maglalagay ng toyo. Kasi ang pancit canton may sariling alat po yan. So chicken breast, saka chicken. Chicken. Okay, sa mga belly, timplado na to. So may lasa na yung chicken natin. Tatakpan muna natin baringo. Okay, so balikan natin after. 3 minutes. Kaya mga belly, okay na yung ano natin. So gulay go! Lagi beans. Res, pabagsagin mo si Carrot. Tito mo. Isa po. Tita Bless, magaling. Bagsak, Tita Bless. Tita Bless. The bless, sambagsak daw. Sambagsak daw. Ayaw pa mga beli. Okay mga belly, celery. Maglagay tayo ng konti celery. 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 So okay, lalagay na yung repolyo yan. Repolyo eh. Repolyo. Okay, takpan muna natin kasi maluto yung gulay natin. 2 minutes. Belly, ganda ng ano natin, oh. Gulay.
Gulay pa lang, kapsay na. Tapos na. Dapat ganyan na lang yung cut ng chopsy eh. Para di mahirapan yung ano, mailan. Okay, boy, danom! Kaya mga very celery, so titimplahan mo na to. Tubig na mga kabeli. Yes, tubig. Isang bagsak, kaya po, habang naglalagay ng tubig. Huwag, baka matapos. Puro. Tururun. So mga beli, ang pansit canton natin is 3 kilos. So yun, nandun yun. Okay. Thank you mga belly. Okay mga beli, titimplahan na natin to. Papansit natin. Yan mga belly, liquid seasoning. Black pepper. Black pepper. Go, shrimp cubes, go! Ano, on the way na, on the way. Yun, oyster sauce mga kabeli. Chicken powder. Tatlo! Mga beli, konting asukal. Okay. Yun, chicken powder mga kabeli. So mga beli, shrimp cubes, 3 piraso. Okay mga beli, pakukuluan muna natin to bago natin ilagay yung kanton. Okay mga beli, lagay na natin yung pansit kanton. So kailangan kulong-kulo yung pinakasabaw nyo bago nyo Ilagay yung kanton. kanton. Okay mga beli, yan ayan lang natin hanggang sa bumaba yung kanton, hanggang sa absorb yung tubig. Nasa okay na yan. Thank you. So mga beli, ito na yung pansit natin. Boy, tikman mo nga boy. Ay, nagmamoist. Yan no. So dito mga beli, hindi kayo pwede mapasobra ng tubig. Kasi pag napasobra kayo ng tubig, malulusak yung pinakakanton ninyo. Parang malabsa kung tawagin. Go, tikman nyo na yan. Tapos pag okay na, yun na. So yun, may siyangay pa pala si Jepoy sa cordon bleu. Yun na lang. May konti lang naman yung siyangay, di ba? Ito lang po. Yun ako na. Muna natin mga kabeli. Yun no? Haba. Na. Ayos ka pala lasa yung ano, medyo makunat pa yung... Hindi, okay lang yan kasi maluluto sa init yan. Sa mga beli, kahit may konting kunat pa yung pinaka kanton. Sa mga beli sa init ng pansit, maluluto po yan. Yun no, ganda. So yan mga beli, shoutout nga kay Ate Lai, Tita Lai Flores yun, happy birthday po. Yan, so deliver na yun, 9:20 na po. Isang oras din po ang biyahe, Mabalacat, Pampanga. So kasama natin si Mori sa si Popo. Yun, nice po mga kabeli. Yun, Yung sepueg. ganado ganado. Sa bagsak po! Sayo tayo mga belly, po. Ito po, sipo egg. Tapos, adobong pata ng baboy. Grabe fried chicken. Yun, fried chicken manok. Saka yung mga sausawan ko. Tapos, yan mga belly. Cordon bleu yung ating ano, Pancit canton. Cordon bleu mga kabeli. Pancit canton and then, ano po, chicken no? Tatakman na ba? Wag pa. Baka lumambot. Kontak na yun. Ay, boy.
Itong Tapos ating yan, mga mga- kalamansi, chili sauce at mangko. Sausawan. Si mangko. Rice, mabili rice. Yun, nasi. So yung mga belly, biyahin na tayo. Si Popo sa si Mori kasama Yun. natin. Rice po, mabili. Good morning. Mari. Sama. po. Okay, seatbelt po. Okay, ingat. So yung mga belly, sakto parating si Jan Jan. Sinama na natin para makapasyal po. Hatid Tita Lai. Thank you, Jan. So yung mga belly, pamagalang na tayo. Arenas. So riot pa rin to mga belly. Riot pa rin. Shoutout kay Jan Jan. Ayun, nasa likod. Shoutout mga viewers natin dyan. Maantok pa. Ayos sa amin. Salamat. Okay mga belly, biyahe na tayo. So yun, thank you kay Kuya Oliver na napakasarap ng Gotong Batangas. Kaya pala hindi na. So yun mga belly, malapit na tayo. So dun po tayo sa magdi-deliver sa Villa, ano ba yun? Rustico Resort dito sa Camachili, Mabalacat, Pampanga mga belly. So malapit na tayo, 12 minutes na lang mga belly. Mabalacat na to sa Camachilis. Sa mga belly, nasa Villa Rustico na tayo. Ayun, signage. So kakaliwa, kakanan na tayo rito. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Po, mabili. Villa Rustico. Tita Lai, yan, happy birthday. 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 May mga nakain na tayo. So time check tayo. Happy birthday. So meron Tita tayong- Lai. Tita Lai. Nanay po. Birthday po. Meron tayong 3 hours. Pag-booking in 3 hours. So, guys. Sir, magdi-deliver. Ayun mga Beli, nandito na tayo. Ayun, Lai Flores, get together. So mga Beli, dito alam ko mga private pool din to mga ano rito. Private pool, tapos yan na ano to? Ano ba? Ang gulo ko. So mga Beli, private pool, yun na madaling salita. Tapos may mga room, may swimming pool, tapos may function hall. Thank you. So mga Beli, ito na si Tita Lai. Happy birthday. Last year. Kamusta Tita Lai? Hi, Nick. Asyuna ako na naman. Kuya, thank you. Hello. Ate, bless. At Chulari mother na, sa karang kapatid na, so kahit la kanya na. Get at tinyang Ako may lilila yan, ilang malilireta, ulit sa nila ako. chicken. Okay mga Beli, bababa mo na yung pagkain, tapos yan na, maya maya, biyahin na tayo. Ano yan dyan? Sipo eh. Rubik. Sipag, mabili.
Meron pa doon, Re? Meron pa doon? Meron pa? Saan bagsak mo na dyan? Bagsak dyan. Ayos po. So yun, mga kabeli. Nandito na po kami sa Nandito na po kami, mga kabeli. Saan ang pangalan? Kuya mo, Re? Diamond Ay, ito yung pangalan, mga kabeli. Ito yung pangalan, mga kabeli. Ganda po rito, mga kabeli. Yan po si boss. Kapagkita natin yung pool, mga kabeli. Yan po nakapos ha. Pool. Ay ka muna. Ay muna kayo. Ito yung room, mga kabeli. Tubig na tubig. Malamig. Saan bagsak muna po? Ako na naman. Ikaw, isang bagsak muna. Saan bagsak? Yeah, mga Beli, paalam na tayo. Tita Lai, happy birthday! Tita Lai, isang bagsak! Sa mga Beli, regular customer ko si Tita Lai. Yan. Okay, game na tayo? Okay, thank you! So mga Beli, nasa farm na tayo. Maraming salamat kay Ate Lai Flores. Happy birthday! May batiin mo muna si Tita Lai. Tita Lai, hello po, shoutout po, happy birthday, tita. Di inaanap Di ka. tayo nagkita, oo Bakit nga daw di ka eh. nakasama? Alam niya, ako kasama mo mag-deliver. Oh, sabi ko, Pasensya na po. iniwan ko po eh. Happy birthday, Tita Lai. Ingat po kayo. Ay, Enjoy your may day. bisita tayo. Ate, shoutout ka muna. Shoutout po. Happy birthday. Ngayon mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog natin. So, yan, deliver lang po sa birthday ni Tita Lai. So, last year kasi nagpa-cater sa atin yun sa birthday niya. Okay, ingat na lahat. God bless you. Thank you.